File doon, pitong taas. Pabakpak na ako na. Ayun. Kahit nagdubo din. Kwarto kasi dun kay na mama. Hindi kay mama pumapasok yung tubig. Kailangan talaga yan kasi yung yero mo, oh. Dapat tinawid na lang yung yero, yung bakal ba. Hi mga moms, good afternoon. So for today's ganap, may dadalawin tayong bahay. No? Kakamusayin natin yung kanyang bahay because it's Sunday and may mga gawa siya ngayon doon sa kanilang bahay. At nandito siya snacks ng kanyang mga tauhan. Ayun, no other than Rhea Felinera. Oh, di ba? Mayaman. So, banana. So, dadalaw muna kami sa kanyang mansion. Check na natin kung ano yung kaganapan. Ando si Foreman? Wala tayong foreman. Si Foreman Mark. Wow naman! Apakayaman talaga ng bahay, oh. Iba talaga ang yaman. Para mas gusto ko dito. Saan madadaan? Daan. Dapat dito kasi ito yung mga. Ah, yung main gate. Para dito masan. Hi! Na ano may snacks? So, soft drinks na lang. Ako na lang magpa-soft drinks. Anong Red Doors? Ayaw, soft drinks. Bala kayo dyan. Okay lang, akayos na. Panulak. Mopring. Wow, kisame na pala ang kanilang ginagawa. Sosyal. Lapis. Ano na? Girl! Sabring. Tapos, ano? Yan na yung PVC. Okay, kaway. Sa Davao ka bumili? Ah, Imported sa Davao. Ayun, oh, Davao kasi nakalagay, oh. Sa Davao ka ba umorder? Dito yun. Sa Davao siguro yung galing. Supplier niya. Ah. Ang dami na pang ano, oh. Yung mga... Tapos meron na tayo. Yes, fuse. Tapos siguro next week nandito na tayo sa. Mostly dito yan, sa likod. Saan? Sa likod ng pinto, di ba? Mostly. di. Pero okay na rin yan, at least mabilis na. Naiba kasi. For a change. Hindi, lalagyan naman niya ng magandang, ano eh, door. Door, oo, for sure. Lagyan ng mukha ko dyan. Ha? Ano ba yan? Secret bolt? Ano lang? Taray, no? Ilang years na nga ito, the making? Guys, 2 years. Magto 2 years na siya. Di ba last January ko to sinimulan? Last year, January. Ah, okay. So, mga 1.5 years na rin. Time yun. Siguro mag 2 years. No? Mm. Dahan-dahan. Dahan-dahanin. Okay lang din naman yan. Ay, bakit nag-crack? Okay lang naman daw yan. Ano nagkabit ng bintana? Ang aking bintana, yun yung nagkaroon sa bintana ni Batin. Ah, okay. Isa binilihan niya. Yes. Sa mga hindi nakakaalam, naka-sliding window na yung si Batin. Correct. Hi! Tita Chana. Taray. Ang dami. Ilang bintana? Ang dami. Ang dami mong window. Maliit lang yung sa kwarto. Yung sa room mo. Pero at least okay. Ilagay namin. Pangit, no? Maliit. Kasi sa... Ano kasi siya? Sa daan kasi ba? Sa sinta ka. 60 nga. Times 3. Kung kaya mo, 60 lang. Tawag dyan. Kurumay pa kayo. Baka gawing daanan. Kasi yan doon dyan sa labas. No. Kaya ganyan na lang yung pinalagay mo. Sure? Okay din naman siya. Nagigala ako. 55. Dito ang room ni Diday, di ba? Dito yan sa mga... Pangayin mo ka na lang. Init, no? Mm. Sige lang. Try natin Let- Hi! May pa-aircon. O kasi may outlet ka dun, oh, sa taas. Lalagay daw smart dyan, ha? Depende. Dito yung CR. Common to? Dito yung shower. Dito yung shower na. Ayan. Saan ang main door? Ito? Ito na rin. Tapos dito, dito naman ang... Bowl. Sakto lang, di ba? Mama-maximize mo pa rin naman yun. Hindi naman siya masyadong maliit. Hindi, sakto lang. Tamang-tama siya. Tapos, dito maglalagay tayo
agad, bibili. Ay, yung parang... Lababo. Tsaka mataas siya, malaki kasi pwede ka mag-cabinet. Storage. Correct. Dito naman, wala pa mo ng laman. Pero, Mga wire lang mo niya naka... ito yung pang, ano tong plywood? Yan yung pang kisame mo? Pakisabi din to, yung parang frame na sa gilid. Ah, Tapos yung, hindi ko sa plain na PVC yung lalagay. Lahat. okay. Kapag style siya, yung gilid, ito yung lalagay. Okay. So, Yung sa gitna lang, PVC. okay. Parang yung sa mansion, yung meron ano sa gitna, Ito naman, PVC, ito. yung hallway. Pero pagpalayasan ko, paulit yung one. Nakakakimaya na kaya Tsada. Tapos ito, hindi ko pa alam kung ano. Di ba dyan na yung kitchen mo? Tiles na wala kung nakang-tiles na. Kulay. Kung doon yung sala mo, dito ang kainan. Mana? Yung kayo ng ganda. Diyan. Pwede naman dito. Yeah. Liit lang. Konti lang. Wala ko na yun sa labas. Pwede ako mag-dining. Dining area sa labas. Dirty dining area. Pwede naman ito gawin yung dining area. Kaso, gusto ko pa ito yung ayusin. Kasi pag nakaupo ka dito, dapat yung papapasok. Gusto mo open? Open. Dapat siguro dito. Tapos, Correct. Caring case. Ulo ko. Ewan. Cardo. So ano na pala tayo? Kisame na po pala ang ginagawa nila Rhea. Ay, yung wiring na sa taas. Naayos din. Yung pangaghul ko. Ha? Yung? Samahan ko, andyan na yan eh. So, kailangan na hindi siya straight. Yung una naggawa na ng bahay. Oo. So, i-adjust. Hindi, ganyan na talaga siya. Kumbaga may sinisili. May awang. Hindi siya level straight po. Ganun din nangyari doon. Yan daw po. Ayan, yung pagitan. Tapos doors naman sa pinto niya. Kaya din na yung mga doors. So, mostly last na talaga siya. Oh, medyo last na siya ikakabit. Oo, siguro. pag walang pinapagawa, yung mga konti-konti ba? At least may nakikita kasi sa buwan. Sa tiles naman tayo next dahil. Murag. Huwag mo Kasi, na. Medyo mabigat-bigat itong yung tiles. Huwag mo nang akuin ha. Huwag yung tayo. una sa lahat, ako nga wala pa, hindi pa nagsisimula eh. Salamat pala. Parang medyo mabigat yung tiles. Pabigat ang tiles. Hindi, pero kasi maganda kasi yun. Mas magiging mabilis maglinis, maganda tignan. Darating din tayo. Kasi may lababo pa, may CR pa. So, medyo, may mga ano pa, matatagalan pa. Bag Siguro 2 years, maybe 3 years. Irma. Malay natin, di ba? Sa bagay kasi pag ano yung nabiling yun na agad yung igawin. Kung ano yung materialis na nabili. Gaya nitong ceiling. At siguro yan ang 2 months na ipon. 2 months. Ano talaga, dahan-dahanin na lang. Huwag siyang madaliin. Pwede madaliin. Yun lang naman ang kaya natin. Yun lang muna. Oo, yun. At least, di ba, nandito na tayo. Ganito na yung itsura. Yes. Siguro pag nakabisita sa Mas hindi mo pa may truma. or naka-times na. Naka-okay na siya. So, kaya yung pupunta, di ba? Kasi parang tinatamad siya kasi malayo ngayon dito. Tinatamad siya. Hindi, pero malapit na ha. Paano pala yung dito sa bubong mo sa pagitan? Ganyan na siya? Yan? Oo. Hindi po yan tapos may ilalagay pa yan. Haharangan pa siya. Kasi sa, ano yan sa ulan pa. Tatalsik, maanggian. Kaya siya. Hindi yan tapos. Correct. Isang sabay na yan siya dyan dito.
Tsaka hindi pa sila lalagay talaga ng mga PVC. Frame lang muna. Frame lang muna yung ilalagay nila kasi Habang andyan kasi yung mga gamit. kailangan i-close muna yung sa taas tapos dito tsaka yung PVC. Para wala Correct. pati yung dito sa Hindi basta-basta masisira. Ayun yung sample ng pinto mo. Yan. Diyan din yan sa Kimaya? Lahat ng pinto ganito. Alas Bansong yan, doon. Alas banso. Ganyan lahat ang style. Hindi, yan siya, ginaya ko lang yan, pinagawa lang namin doon. Nakita mo? Nakita ko siya na design, kaya yun na. Pag ganyan, nasa 5 digit. Beb, pila ganin yung pultahan isa? 15, 2. Ah. 7 something isa. Umagbag namin dito, at yun namin. Kapil na pintala. Mabilis na rin talaga siya matapos. Mas mabilis kung may, Dada, kung may pondo. di ba? 6 months. Di, tsaka tama rin yan kung ano yung nandyan na materyales. Yun na yung ano, yun na yung gawin ka agad. Parang natin hindi natin tayo. Oh, pero yun, natatapos mo. Ang plano mo dito, i-double deck yung kay ano, kay Diday Hindi. na bed. Single bed niya lang talaga. Lang yan, kasi maglalagay pa ako dito na kanya. At Par least maluwag yung corner. Diyan, tapos pwede mo siya maglagay dito ng mesa, table, correct. cabinet dito sa taas ng cabinet. Hanger lang. True. May space pa. Mas maliit kasi ito yung sa kanila. Sino nanay? Init. Mas malaki to. Mas malaki nga itong sa kanya. My mother, pwede. Hindi kasi andyan di si sister mo, Pwede, diba? pwede ito pwede i-double take. O yung ano ba, yung look bed, yung may hagdan na kama na yung paano ka pasadya. Dito si Bunso or Oo. 'Di ba? Meron silang bed. dito naman luwag naman. King size, anong size ng bed mo? Queen size lang kasi syempre kami nandalawa ni Mark. Oh. Tapos may cabinet pa dito. Tas yung nakita mong ano pala, TV, sa mga 75 inches. Ayun yun. Kaya tayo Sa sala. 55 inches. Sakto na yung 55, di ba? Maganda kaya yung 55. Uy, alam mo, mura na yun. Pero hindi, abangan mo ang December kasi Oo, sa December. actually nagsisale din sila pero mid-year kasi at saka December andyan yung mga sales ng mga appliances kasi alam nila may mga pera yung mga tao. Sakto lang yung quadrant. Saan ang built-in cabinet nyo dito sa side? Pwede dyan. Pwede ka maglagay dito or doon. No. Diba? Ewan. Kasi hindi, andito na kasi yung pinto mo eh. Kaso, Oo, diba? dapat pwede naman doon. Titid lang. Hindi, yung kama nyo kasi. Oh, diba? Or dyan. Pwede na yung saksakan. Basta makikita lang naman natin. Pwede kasing dyan yung ano mo, cabinet. Ang ulo nyo, tsaka pag ano, ang higaan nyo. Hindi, dapat dito pala. Kasi para Diba? dapat nakapigtig siya dyan. Saksakan. Mga outlet nyo. Madali ang din dyan. Darating nila yun dyan sa Positioning. natin pag-isipan yung daan. Ay, aalisin yung ano, mga lupa na yan. Hindi. Kailangan i-level yan siya dyan. Mag-level pa yan. Taakyat yan. Kailangan magpantay. Itong ilalim niyan, okay na. Ito, luma to na ano nila. Puso negro. Oo, so nangyayari, dito yung kitchen natin, dito na yung ano natin. Yung tubig sa hugas. Kaya diretso na yun dyan. Pero ayun
same time. Oo. Luma, diba? Kasi i-absorb na lang namin yung tubig eh. Ano may kabilang bahay? Wow, may halaman ka na. Hindi ba maano yan? Ay, kabog ha? Ha? Simula na din nila. Pero ang bilis ha? Fishing. Ang bilis. Ang ganda rin dito sa labas yung ano mo. Tapos may Parang hindi bahay. kailaw. Mm. Parang Para siyang opisina. opisina. Oo. Nalay ko dyan na yung parang solar na ilaw ba pag gano'n? Oh, kaya. Yung parang pag gano'n na mga ilaw. Oo. Tingnan mo yung bahay ko. Yung Straight yung pagkakawa. Diba nakaupo yun sa gitna. gitna. Was nga yung gumawa. Hindi ka naman na ano, hindi ka naman na doodle-er. Judol din talaga. Akala ko kaila mo yun. Dito lang yan. Yan ang gate. Para pag yung apat na sasakyan, sakto dyan sa parking. Apat na lang. Puro dulog. Wala pang isa. Maybe. Oh, di ba? Claim it. Why not? Ganda yan, oh, ng gate. Sa pangalan. Diretso na ba to? Paano? Magpapader siya talaga. Parang ganito. Parang ganyan. Yun nga yung gusto ko. Hindi Kahit half lang. Para pwede yung mga halaman sa gilid. na bakal ilalagay. Mm. Para kita din yung Mm. beauty na Bahay. File do bitaw sa taas. Pabakpak na raw na. ayun. Ay kita tubo din. Sanda yung nang lat ganito. Makita ang pangit. Pangit na talaga. Hindi mapangit. Sanda yung naman konti ka lang yung pangit. Mo nang Yung tubo? Oo, kasi papasok kayo sa loob. Ganon din yun sa akin, napapagawa. ano na lang. Okay. Padulong na magsiling ko lang. Kuan yung gatit. Tumuda na. O, kailangan malagyan na siya ng gutter ba? Pinaka-gutter. Siya kasi pag umuulan, Yes. pumapasok ng Doon. Kaya dapat may gutter na siya. kaya kailangan siya. Pabakpak na to ah. Ano, basta okay ka. Basta kay di siya magbasa sa sulod doon. Mo kita ang importante. Kuan yun na siya parang Mm-mm. ang gato rito paingon. Ay na, doon na kayo atop ko. Yun sa loob. Ganyan din yun sa ano ko. Gagawin ba sa akin? Mo ni Katindahan. Oo, sa likod. Kasi pumupunta yung tubig kina nanay. Sa kwarto kasi dun kay na mama, dun kay mama pumapasok yung tubig. Kailangan talaga yan kasi yung yero mo. Oh. Dapat tinawid na lang yung yero. Yung bakal ba? Foreman pa. Yan na mga mams. Nakauwi na ako. Diba? Kung kailan yung nakikita mo na yung bahay mo na kala mo okay na. Meron at meron ka pa rin. Sana ganito na lang. Sana yung, diba? Na? Pero okay lang. Yes, ganun talaga. Kaya magawa dyan. Hindi. Oh, gawa ng solusyon. Diba? So that's all for now mga moms. Bagamat malayo pa siya matapos, pero malayo na ang nagawa. Yeah. Diba? Tama. See ya again sa pagdalaw natin sa mansyon nila. See ya!